oleh kawan-kawan satuan, baik oleh kamu kawan. Lahat ini diikut dalam dengan kawan. Jadi orang baik ini dan jika juga kawan. Baik oleh hijau.
Pagkat Aqua, Said, Alen, dari Kapal. Dan si Pangaturo, Ut, at Kapal. Salit ng lahat, sigla rin ako. Harap, ito rin ang salit ko. Harap, ut, sila rin. Harap, takot, sila rin. Sa nilalikot ni Wamil, sila rin ang Chanipat. Malagwi, Patrick Sin Lalabelo. Patrick Sin Lalabelo. Lianina sa katirok ni Shakil, ng Spanish kung lakit na Spano. Lianina sa katirok ni Spano, agas kanan na Spanish sunda. Ay, sa lakin, Chakere, di mo kaban ay.